Hi guys! Welcome back sa Recording Garage. Andito na naman ako ngayon. Uh, uh, Andito na naman ako ngayon para i-share sa inyo ang pinakamagandang equipment sa balat ng RG. Ngayon, gusto ko sana i-share sa inyo yung hassle ko dati pa nagre-record ako ng mga cover ko. Usually kasi may gamit akong gitara. So ang hassle doon is yung pagpapatong ng instrument at saka ng audio. Ngayon ang style ko dati is ang gamit ko yung usually RG800 complete package, yung may kasamang phantom power box. So yun lang yung gamit ko, nirecord ko na lang siya ng isahan, tapos ipo-post process ko na, ganyan. Well, okay naman yung tunog niya, kaso ang problema, hindi nagpa-pop ng maayos yung tunog ng gitara. Dahil nga pag nalagyan na siya ng noise reduction, ng reverb, syempre nadadama yung audio ng gitara. Ngayon, meron na kaming sagot para doon, which is ang aming fast track USB audio device kung saan pwede kang mag-connect ng condenser microphone at ng instrument. Ngayon, alam ko nagigets ako ng mga coverage dyan na gumagamit ang instrument. Ang maganda dito kasi, pag na-record kayo using this fast track USB audio device, magkahiwalay yung track ng audio ng microphone at ng instrument. Therefore, pwede mo siyang i-post process na magkahiwalay at hindi sila magsasapawan. Ngayon, hindi ko alam ba't hindi ako gumamit ng ganito dati. Pero, minsan gumagamit din ako mixer. Kaso ang hassle niya i-set up dahil masyado siyang malaki. Kailangan ko pang gumamit ng RCA cable. Pero ito, USB cable na siya. So, sasaksak ko lang dito XLR, papunta sa microphone, sasaksak ko dito yung jack, papunta dito sa gitara, tapos yung input niya is itong USB. So, isang pasada na lang siya, hindi na siya magulo. Yung iba kasi ang ginagawa nila, magkahiwalay lang na-record yung vocals at yung gitara. Tapos, yun, susubukan na lang isang isync sa video. Pero pag ito ang gamit mo, isang pasadaan na lang siya at hindi na hassle mag-record ng cover with instruments. So, yun ang ipapakita ko sa inyo kung paano gawin. Okay, so yun. Kinuha ko muna lahat ng kailangan natin. So, syempre ang ating XLR microphone. Ang kanyang XLR to XLR cable. So, isasaksak lang siya dito. Tapos yung XLR male is dito siya pupunta sa USB audio device. Next is yung sa instruments naman natin. So kunin nyo lang yung jack cable nyo. Input natin dito. Meron dyan for guitar. And if gusto nyo i-monitor din yung audio, meron din dito. Okay, so dito natin siya ilalagay. Then sa guitar. Okay. So ngayon nakalagay na lahat ng input sa kanya. Ang next na po problemahin natin is yung connection niya papunta sa PC. So may cable to na kasama. So may cable tong kasama which is yung USB cable niya. So ito yung dulo niya. Dito lang natin siya ilalagay sa USB. Tapos yung dulo niya, i-connect lang natin sa PC. Ngayon, pag nakakonect na siya, meron ditong switch for phantom power. Kailangan nyo lang siyang i-on para merong power supply yung condenser microphone natin. Makita nyo dito, meron tayong tatlong pwedeng galawin, which is yung gain ng microphone, ng guitar, and then ang output. So kayo bahala paano magtimpla doon. So ang ginagawa ko dito usually, nilalagay ko lang sila lahat sa half para hindi mag-clip yung audio natin. Pag ganun kasi, meron pa tayong room for adjustments, pwede pa natin maayos sa post-processing. So, naka-half na siya lahat, pero pwede nyo siyang timplahin once na marinig nyo siya sa software na gamit nyo. Okay, so ngayon, i-connect ko na siya ngayon sa PC. Okay, so yun, naka-connect na siya ngayon sa PC. Ang recorder na gagamitin ko is Audacity. So, nakaset na siya as input. Tapos nagre-record ako using stereo para magkahiwalay yung pasok ng gitara at ng vocal. Ngayon magta-try tayo mag-record para mapakita ko sa inyo mamaya kung anong itsura niya pag na-record na siya using Audacity.
You don't know, babe, when you hold me. So ayun, na-record na natin yung ating sample. Pasensya na kung may mamaling nota. Tutorial lang naman po ito. Pasensya na. So yun, tignan na natin ngayon ano yung nakuha natin sa Audacity. Okay guys, so ayun, ito na yung na-record natin kanina. Katulad nga sinabi ko, nag-record ako using Fast Track as the input. Tapos using stereo para mapaghiwalay natin yung vocals and then yung instrument. So ito na siya ngayon. Pero kung makikita nyo magkakabit siya, 'di ba? So ano natin gagawin, i-split muna natin silang dalawa to mono. So ayan, try natin pakinggan. So ngayon makikita nyo siya, magkaiwalay na siya, magkaiba siyang track. Tingnan muna natin tong itong guitar. Ito ata yung guitar. Submit natin to. Ayun. So, makikita nyo wala siyang audio dahil nakahiwalay yung audio track natin. Ngayon, pwede ito yung advantage niya dahil pwede nating linisin ng hiwalay yung vocals and then yung instrument. So, yun yung gagawin ko ngayon next, which is hindi ko na ipapakita sa video para hindi na humaba ang tutorial na to. Pero ilalagay ko sa descriptions below ano yung mga in-apply kong post-processing dito sa audio na to. A little longer than a few minutes later. Actually, wala pala akong ganun ginalaw. Medyo okay na yung pickup niya. Pero sige, paparinig ko sa inyo ngayon kung ano yung tunog niya na magkahiwalay yung guitar and yung audio. You don't know, babe. Ayun, so kung makikita nyo, hindi naapektuhan ng noise reduction yung guitar kasi nga nakahiwalay siyang track kaya mas crisp yung tunog niya. Ngayon, ipapatong ko lang to sa video na ginawa ko. Ang gamit ko sa aking PC since ako'y naka-Apple is iMovie. So, ang ginagawa ko lang doon is actually yung pagpatong lang ng video and ng audio. Pwede kayong gumamit ng kahit anong software na available sa mga kanya-kanya yung PC. So, yun. Gawin ko lang yun. Tapos tignan natin yung final result. You don't know, babe, when you hold me and kiss me slowly, it's the sweetest thing, and it don't change. If I had it my way, you should know that you are. You're the coffee that I need in the morning. You're the sunshine in the rain when it's pouring. Won't you give yourself to me? Give it all. I just wanna see how beautiful you are. You know that I see it. I know you're a star. Where you go, I'll follow. No matter how far. If life is a movie, then you're the best part. Oh, you're the best part. Best part. So yun guys, maraming salamat sa inyo panonood. Sana madami kayo natutunan. If may mga questions pa rin kayo na gusto nyo itanong, pwede kayo mag-comment sa video na to. At pwede rin kayo mag-message sa aming page sa
sa aming page sa Facebook. So kung sa YouTube man kayo nanonood, nasa description yung link. And if kung interesado din kayo kumuha ng sarili nyong equipments, ilalagay din namin sa link sa baba ang inyong mga option. Lalo na ngayon na meron kaming 20% cashback sa Shopee at free shipping fee. Visit nyo na yung link sa baba, ilalagay namin to sa description bago pa magkaubusan. Yun lang, at kung meron man kayong iba pang mga equipments pa na kailangan, like ring lights, USB audio device para sa inyong mga Zoom meetings or online classes, visit lang kayo doon. Naka-discount kami ngayon. Lahat ng items, 20% cashback. So yun lang. Maraming salamat guys. Hanggang sa muli. Thank you!